بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وصار على طريقته والتابعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Penalamatan terus Allah sahabat yang malam penalaman kali berpia keadaan reketan agian kota piti kelas ya nama kali ini nak kismit tanurun agian kota panana demsi Allah Ta'ala ilaman mga loksami mga pagramya kipagadatan kenapa ayah kapagod na tanong sa lagi din niya maanan niya na bandingan na kenapa ayabuan ta penagiang kutua masih sabubutan agiang kuta pikirlas ya nakapia akan kero hindi na makuatan agiang kutua kalaan na siku ilmu kapakaya maanan niya na kumakinugitan sa mga pipi akan kero hindi na mapia kapag ilmu naimanto na si kumasa tanong na research naimanto sa YouTube udi na si kunganin sa nayamanan niya na kubayaan tanong lota wanogay na ayamala hadap tanong mga pamilya ko pagdadatan kubiyagan tanong lagi din niya taalim si mga pamilya tanong si mga walay tanong kainam tanong si kumayamanan niyan nalimu Allah Ta'ala pakaturon niya si pamilya tanong agyang kutalimu na murang rakatano agyang kota rizki na gusyakan tanong Wallahu Ta'ala si kumapilapag tanong ayamala agyang kota kasurugan ay imbala sa katanong Wallahu Ta'ala sa kapagod na tanong sa lagi niniamanan niyan na itadong tanong si Wallahu Ta'ala inali yung mga mampunay sa katero agyang kota yamanan niyan na patkakalasi ang mga manusia Qawlu Syair si kuwayamanan yan nasirap tanuro ng mga kuwan, mga maranaw nagiso mga tawa paman na pananaro sa lalag agiso mga buso mga Arab na anong kuwayamanan yan na ay magbuka pasangiran na pananaro sa lalag ino ayamanan yan na piyakaturong kira na nabi na sunabi sa salam na ayang mu'jizan yan na so kapi alapiyat matatago si Quran na umanian na makalag si kuwayamanan yan nakaturo ayamanan yan na Quran na minibasya ragyang kutpa kapasangiran nakatiro sa lalag. Yun na ni mga mu'jiza mambuhay ni Bugirun Wallahu Ta'ala. Ay manan yan na umani nabi na ad na inibugirun Wallahu Ta'ala miracle. Nakagiya aya kaya pantaga na si kumasaw mga Quraysh na adiran di mamasalaan di pamagunaan antong kira ni mapikatiro. Na piyakaturun Wallahu Ta'ala so ay manan yan nakatiro Quran ada diran mapun geda-geda diran kuna nagyang pagkakapyan niya. Nagyuto, mga luksami, mga pagremi, kaya punta no siya sa gyang kaya Qawlu Syair ay naliw mga mampunay sa katero aatag ilmu waymanan niya ng mga ulamatan. Paganero na digiran baadan manusia nagyang puta rajulun yadri wa yadri annahu yadri fabidhalika fattabi'u fa innahu alim. Inaliyo mga ulamatan kaya Qawlu Syair at tigira na paganiaba din ng manusia nagyang kuta sa kataw mama akatawan niyan si kuginawan niya nastan niyan na matao na basta makailay ka no sa lagi din na manusia mataos kaniyan maaruf so kababali niya na matao si kuwagama natundugan niyo sa kaniyan na tigo mga ulamatan fa innahu alim ingay no to nagagiyas sira na tigo mga ulama tanoy dito ang makakakenal si agama tanwa ikadua ay manan niya nabaadan ng mga tao mga luksami mga budemi at ipagadatan nagyang kota rajulun la yadri annahu yadri fabidhalika dhakiru fa inna dhakiru inali mga ulama tanwa tigira na ikadua ba din manusia nagyang kuta mga tawa diran katawan sa ginaweran asiran na matausiran si kuwagama. Diran katawan ay manan niya na matausiran si kuwagama na ay akipendulo na ang tanukiran na pagkadadamdam sira. Kapag sira katanong na adin panagkato na mas mapasang adisakan. Si kuwayamanan niya na kapag ilmo. Ugid na
o pagi ad nagkatuon si ko pamilyatan no amala sira ni ilmu ugay na o pagilatan no sa emanan niya na kauyag-uyagiran na kadagalan si kumagalbakiran na kulog siran si ko karibatan makaliliyo si ko bitikan inibgay wagamatan wagamay Islam naya magikinangaliran agyang kutatadki yang kutemanan niya nakapakatadumatan o kaya uway nung kakataon niran ugay na kinangalan din agyang kutwa kakukasukaso-yon kagiti kiad naragtan wallahu ta'ala inisubuno Nabi sallallahu alaihi wasallam wa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin pamakatadum kaya Muhammad gamata na suka pamakatadum na pagkanggay aguna si kunya maratyaya aya kakikinangalan tano si kuya maanan yan na di tano di katutadumay si ku kapatay si ku mga balas wallahu ta'ala si ku mga pipiagalabak na dataro kakikinangalan na tano si ku panganang agupon sa katano na di malapas agyang kuta kakentano na miya binasa sukoyag-uyag pagkakaumar kagyang kuta pitiklas yan na sakit kaulasir ka berang-berang ayamanan yan gupun ka di maka nagyang kuta maintenance o ayamanan yan na mapia kang bubulawasan na miyaw maka ayamanan yan na madakalapan yakin nalagi din mambuso ayamanan yan na kapagagama anto na mambuy makikinangalan mo ayamanan mga maintenance o paman na mga niyawatan na aya maintenance yan na supitiklas yan ang berang-berang ang mga ibada kasumbayang kasusadka kapanahajud kapanasbi naginan mambuy maintenance o emanan niya na niyawatano ay bugabugro emanan niya na paratiyan tatong sikwa Allah ta'ala nagbupon sa katano na doon labot tano sa giyang kanan na mga maintenance o iman paratiyan tano na yung mambuy di manguna sikwa emanan niya na mga puso tano na giyang kutabukan bukal na kasubayang bukal ng kayamanan niya na mamakinag na kagiya emanan niya na miya lugat agyang kutamanan niya maintenance o paratiyan ka inaliw Nabi sallallahu igira at tigi na sumano siya na miya kang galabak sa kanya na sa yamanan niya na lusa na dimbali ito may titik at kititik si kupuso yan na andid ni makang galabak man sa marata na minititik man ito si kupuso yan na mabuli ito may tam na andid din ikapakay tami-tamiyan na gumad na biyang kutapatiro Allah ta'ala kalla balarana ala kulubihim ma kanu yaksibun karena katigwa Allah ta'ala kami tridisi ko mga puso iran suping gagal pag iran ang mga rata maana miyaw magyang kuta stage dataro miya cancer so puso ka gapia tunad ni makataling umarkandawan si kuwagaman na bangka din bukan dadalabot ka diun din bapia daron rakasukat daro Allah ta'ala na di pagutangan so puso ka diun pakalamak so puso ka ingay no to nakagya dataro ay manan yan na ay kay baratan yan na miya cancer din o ay manan yan na nimbali na stage 4 ay manan yan na tomigatiga sa giyang kuta puso na ay manan yan na dito rin mas ay manan yan na duwa na si kuwagama ay malan na bapia sutadam na didon na bangkon lang naginan mga log sa mga pagaremi kinangalan na dito nung maado sa giyang kanan na ikatlo bapia kataon ta dun sa agama anto na pa ni kawa sa mga pagaritano mga duwan si kuwagama data nung manig wanaw gaid na patagalan tano sa mga ginawa tano sa giyang kota katadumi tano sipo ay mananin na mababalitan watas tanggungan kami akalala kapakang guyaguna niya na sipo mga ginawa tano ito ikadua ay mananin na baada naman siya paganin na si matao sa mga tataw ginan sa mga ulama ikadua na si tao matao ugid na din niya nakataw na sa kanyan na matao sa kanyan o pa man na aya kapantakyan na din bubuda-buda bapyo katawan niyan so agaman yan na pagkakalibatan niyan so emanan niyan na agaman yan na ipendulo na ang tanong sa giyang ka na mga tao na ya pasada kaya tangan nagyang utama pagkatadong tanos kanyan lagi dia pagudun tano lagi dini mga lakad isabot si kuagama na pagkain ng kaantanos sa mga ginawa tanong kanaba mamu kagiya sa kani makatitinig siya na ba sa kani malay ilam mo padi ka aya mala pagkatadumang ko si kumakatiruakan na aya mala na so emanan yan na ginawa ko ikatalo nasira nuto sa mga tao rajulun la yadri annahu rajulun yadri annahu la yadri wa bidzalika alim sira nuto sa mga tao akatawan niran sa ginawairan asiran na di siran mga tao gupun si kami bubutad na kinanglan na dapat nakataw nakasubinaw nga aymanan niya na udi ka matao na pudunad nakaswagama wa bidzalika alimu di gumang ulama gupun sa kana si ika mapadsiko stage di ka matao na pagana din kaswagamang ka naus ka mambu na may lang kasutaw ay manan yan na kataon na kas kanina dis kanyan matao
na kanaba gupus kanyan maribet na pimungutan na kas kanyan di kate di matao na pumangandaw na ka wandas kanyan maribet na ipumangandaw ang konso emanan yan na agamang ka inan ikatalo abudan o mga tao at tigu emanan yan na mga ulama tano apapantag nagyang kutwa kaulo syair ikapat nagyang kutwa rajulun la yadri annahu la yadri pabidhalika utruku fa innahu mutakabbir Tigwa man na niya na mga ulama sakato mama udi na babay ay man na niya na di niya nakatawan siya sa ginawa niyan as kanyan na di katawan niya na si kuwagaman niyan. Dito sa mga tao di niya nakatawan si ginawa niyan ada katawan niyan si kuwagaman niyan. Na kipendulunan sa lagi dito mga tao na imbaga. Ada mga tao lagi dito. Paman na di ra nakatawan si paman na kumbaga na sa Tagalog na nagmamagaling. Agap pili niya sa Ginoo niya nakatawan niya nagyang kuto siya. Maniptero katawan niya. O ano na anaptero na katawan niya na taginubab suto ay manan niya na aya hakika din na di makaatong dagyang kuto ay manan niya na rakyan. Na aya basta makailay kano sa lagi dito mga tawa nagmamagaling at igutagalog na tilikudan niyo ka gupunta nuron ni swaswa nami ulugtan no panasagyang kuto ay manan niya na kadustahan. Nagyang kuto ay manan niya na ikapato. Paganeron na si Alim, ikadua na si Ghafil, yang kutamanan niyan na Bubuda-buda. Ano pabaya, Madarayno nun. Madarayno nun, ikatalo na su mga lima tao, ikapat na gyang kutamanan niyan na mga Magmamagaling. na singka pengilaya, so mangingimpuro na wabiyo din niya nakatawan, giti-dili-diligado, pamana di niya nakatawan sa ginawa niyan, akataw niya sa ginawa niya, na mataos ka niya, natakin na babsuto, dis ka niya na matao. Giti pinakadili-diligado. Pamana, motakabir, matao, paman na si pabaya, ikadua na si niyan, naguso mutakabir, mangimpuruan, bapiyo ay manan niya, akataw niya sa ginawa niya, na mataos ka niya. Auto. Nagini ay manan niya dapat napiantag mambu hadith o nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay man nagapgyang kayapat nagapakay sagd kagi na nabi ni hadith. Basta ay manan niya nakaduro manusia nagapakay amardun. Inayloy ay manan niya na mga imatano bapya antono na ulama na surairan na kemardu. Ketalikudan inong tabu agyang kaya gigirag sa agyang kaya kubur na ituturo iran so ituturo yan agyang kota kuburo Nabi sallallahu alaihi wasallam langun ukatero nagapakain ka ay baga apapianto nun na ulama basta mi pentagyan agyang kota katero Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayad na yamanan yan na kunutan agyang kota katero Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam anto na ikatero yan natigyan ako na aliman aw mutaalliman aw mustami'an pala takun rabi'an fatuhla. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam bali yang kaaginawang kaamatao. Nauding ka kebali aginawang kaamatao mapadaga sigo mga ulama na bali yang kasuginawang kapupugunan. Sigo kadu. Na uding ka kagaga aginawang kaapad sigo pupugun ada di mamangadi na bali yang kasigo suginawang kapupumaki. Ati paman adi kong sigo pupumaki dedi. Dekapan mabeli alim, na dekapan mabeli murid, na dekapan pemaki nagsausya. Isu benar. Isu benar. Mana niya na papiaso ka pemaki dikena di ngapun keraga. Pala takun rabian patulak. Mga beli ka pata pada grupo, deka mapadisiku mga tatao na dekapan mapadisiku pupuna da dikapul ke padisiku mana niya. Niya dedek. Niya bina sa suko yung. Karena berkah pengestuan. Niya paman na niya anti urusaya mana niya na kapulintong ka. Bepiatu na aduni kapakababeta dega sagyang kay adunia na basta adi kausan maped na siru kapadi. Ay lagi dia na pamana igira-tigin na anak pupungaruma dato udi na bebay pagilin na kasi bebay nas pagilin na swagaman. Pamana pagingad sa satiman nagrin. Pamana pamana agamanya. Matalino. Beringa sa siru. Ada bangsa niya, binga sa zero, mimbalya 100. Malaita mo, binga sa zero, mimbalya 1,000. Tangan sa paguman nga, nakuha nga nagituawan. Nang zero. Bapya tundad ni kada kal aban tugan yan sa iyang kadunya, nagupun mada agyang kutawan, iyang kutagaman yan, namiyadad, agyang kutabya sirubalan sa agyang kutaban tugan yan. Ingay no to, nakagya katawan tanong mga babemi, mga loksa, nakipagadatan, asutamok, nagusukatain,
sunganin asisir tanu sagyang kay dunia na palapalayanan raku Allah Ta'ala nagu teli udan tanu emanan niya narakanan ng mga manusia sukarumang ka sutamok ka narakanan ng manusia matay ka bata nurumi berembang sutrak bata nurumi berembang su emanan niya na de tamok de ayaw bumi berembang tanuro na anto na ay niya pamagrut tanu apa desiko mga amal padasi ko mga simba, padasi ko mga miso sa degatano, lagi tuwi pagulo terketano si kuemanan yan na kuburkan mo. Mga luksami mga pagaremi, bapya may takwagyang kaya pagkagalitan mo sa biyang kayamanan yan na mga oras. Kung nito si Wallahu Ta'ala, makang gayaguna si kukawyag-yutan. Isay ni kuemanan yan na miya makaipor-importante si kukawyag-yug na di pagkabila. Paano po na marantanong man yan na walitan na ketindigan sa emanan yan na mga talim, mga seminar, o di nga gugugun na bapya kikirawan na bapya paman na pakatugpo di ka pakapat dilim na palong pakatugpo gagi suka pa siya to bapya makaisisa paman na susaw na sita pas kubeta nor na bapya di ran pumagina ganap sagudi ran na pinigiran balong nga man pupanda pati ay na mabubulya tugtug sa walay tanong na mga kuhan, dancing queen, mga dancing queen, kapamagilida, kakukarkardo, emang bumi yung ganyan, mambuna langon mambukoyog-yog talo na ay tanong mamubagimitit, nas panagarkatan. Nabus kita. Abus kita pula gitu. Paano mga petnanan o mga kapipya ginawa? Okay, nakinangalan na diun mada agyang kutwayamanan niya na Aga. Ay akaturo na bitano Muhammad sallallahu na la taj'alu buyutakum maqabira. Bani ubaluya so mga wali niyo dataro kubur. Mana da emanan niya na ibadatun. Da emanan niya na kapamatiyon sa Quran, da talim da sabayang. Dataro emanan niya na kuburam yan ibulibutun. Na ayasin daw walay na so emanan niya nakapugtukatin dugo nagyang kutasindo. Balasan tanong Allah Ta'ala sa nabiya malabalas na bukon ni Allah Ta'ala Amin ya Rabbal Alamin. Amin. Malasan na Ah, nakatay ante. Bad na cute meet. Ipo ma'am. Ante Rahma. Ah. Paputol na lang.